ayaw. Sa sulti mo. Sulti lang niya tayo kung sa inyo nakita. Kaya, Kung sa inyo na-reject siya. nakita, mau na to. Oh. Nga sa inyo nagbali, nakita. Ako gisulti, biblical na ha. Bili ko yung sulod sa tanan ng dito. Napagyaan mo na ilong tapos. Tawa. Regular na yun. Maway din. Katulik ko. Nagamit sa mga. Yes. Pagbalik ka daw tayo sa isuldan nagamit sa mga. Patay na. Tanawin. Ang mga tao parang iba. Ano mo? Dan mo. Masuk. Sabihan mo. Ay. Ang sis. Ano na ako sa akin. Lagi mo. Sa sulat. Hindi ka po sa kanto na lang. Ang mga kamang kakawin na lang. Kaya kamu sa kanto. Magmabal ka. Ano mo ba? Ano mo? Salamat sa lahat ng ito yung inak niya yang berikan sila sampai amalkan sudah sudah ngomong oleh pasien tidak bisa kalau mau tidak bisa kalau beda orang sudah memang tidak bisa mabuti speed mengenai sila harus ubah ang sarili mas ang mga tao apa yang bisa wala kaya kita siya bulan bulan air pagsusunod sa ilang siyawa nga magpapamatay ka sa sila sa mamatay ginagamit sila sa house ginagamit at access tao na dito ka kami ito may pagwasan ito may pagpiracy pamilaan napasadya balata buhat-buhat ka na pastor niya subilan ng basa subilan ng mula sa balata ng mga pagbalik sulit-sulit lang tangitan mga paglunan Ay, kuwan ko yung kulbang kuwan. Kuwan ba nang kapatay ko, maluwag kita na? Kapatay? Akala ko. Panilong naman dito ba? Kapatay ko dyan. Kapatay ito, nilabay ko nagbay. Basta mo to, oh. Pag na mga dito, oh. Ginawa nila kumakarong ka ni Tili. Ano ba? Pag-focus. Na, ganito itong gawin. Patay na siya. Kulang to, oh. Kulang to, oh. Ito ko sila. Pagin na mo. Kapatay mo dyan ba?
Itong babae nga bayaran, itong mga daopan sa mga, mas maayo pa na, kaya dako ka dito sa man. Kahit sa katong nagsigil, tutulog, gamay sa la, kapag mas gulay mo tayo. Mas ganahan pa ko, anak. Kaya nagpobos. Yung suon, kapatay yung mga dawal sila ko. Na-pressure na na-pressure siya. Peso nakagawas na. Nabayad naman niya to yung sala. Ang gusto rin sa... Pwede naman yan Sa kalibutan. Ang gusto rin sa una, ibaharan sa pagdating suon. Naglikay-likay sa lisod sa ilang bahay itong yun, sundang. Napugo si Zagluba kayo doon, madang sundang. Yung lupa na paktay yung suon ito silang bahay. Mama nang sulaw pa ang kayat ni Mrs. Sa to pa, yung si Mrs. sa una. Na, gusto sila ng Mrs. Si Mrs. sa tusuko naman to. Karon, experience pa sulaw pa. Ano man? Hindi pa. Dako mo sa sala, basta ko bayad. Ako agad. Ang kuya na, kadang mamatay ka, uban ka niya, wala na sa kapulitan na natin. Ang tingnan dyan lang, kung magpando ka, ayun lang at subukan. Baka yung subukan lang. Ako lang kung sige na po, palawan ko. Kapandungan ka na. Paloro ba, adlaw na kung kwando. Ang tingnan dyan, kapandungan ka, ayun lang at subukan. Yung subukan lang ako. Ang tingnan, tapos ko yung pagkwando. Para mananaan. Ay, kung lang yung butok. Lalay-lalay na. Ito sila. Para mapawis ka dito. Kahit pura-gulo dito, ako muna dito. Wala dito. Nas pa pa din sa spirit. Wala na sa pura. Wala. Pag yun, para makakita ka, tungon dito. Hindi ka ipakita niya, ano mo kakuhan. Nakugakuhan, makita ka. Basig makakita niyo na sa pamalitan mo, anak, sulot-sulot na. Ito ano, kana sila, kami ipakita. Maura na yan, kakuhan. Isulti lang kami ipakita. Baka nang nagkipakita. Basig na ano po din na, anak, pasudla kung naon ni Papadyos na suldan kung pag ito. Kana wala na kayo nagamit sa ninyo. Dito po kami. Sa daling kabayo. Mga tubang. Ako, kita ko no. Ganito. Ano naman? Hindi mo kung tawag ko, palit na nakakita. Simana akong tapos. Uwi mo sa Papa Jesus ko. Mura ko. Ito lang muna ako. Kumutayos ka ano. Takuban na kami. Takuban na lang. Wala ko nang ganito. Kaya na talaga. Asa ilabaw. Kanang pupubog. Wala ka nakainom. Pupubog siya. Oh, mas maayo pa ito nakainom ka. Di kayan pa ka sumatap. Di kayan na si Jim Oo, ang kuyaw kayo, kadang nagpahubog-hubog. Mo nang gamit ka rin sa kapag. Nagwali, matuwa ng pahubog. Sila. Oo. Naman, matuman. Manyatuman. Pasaydo ka, wala. Pasaydo. Ayaw pagkukundag. Gamit sa hindi balaan. Di hubog. Hubog na. Parang doon mga nila. Wala, hindi nila. Pagpista, puro kayo. Disco kayo. Kasi gusto ko lang hubog. Literal man lang pagkubat good. Sabot. Literal. Literal. Sumbingay na ito. Ganun sumbingay na ito. So, pinot ko nga ang buta makikita. Huwag ang bungol na kadungog. Buta ba sa day kami, gino? Naingon ko kung nakikita ko sa sakay. Pinagkita sila ganun gamit ko. Ganun naglingkod sa silang ng pinasilungan. Ganun nagsulong-sulong sa insenso. Di ba? Ganun malakyas. Imbis ko mo, ang akong iba, doon para tutugtis ko matura, diya pa na yung pagkisal ng mga tao. Kapan ka mo, imbiyak sa matura, no? Malakas. Oo, sila mo nila. Ito Nagbasa ka, Ibu na ng mga tao parang ba't una ng tanawa kong gisultiran. Tawhanon. Sa ilo. Pamagin pare. Tanawa kong gisultiran tawhanon. Biblical gitu. Isa kinsa mo pa, ano sulaw pa. Hindi man istorya sa mga pastor kay ilang ito naman ka nang ulo-ulo kung ilang. Padandami. Walang hadlok sa sakwa. Mani sakwa. Kung hindi sila makigaway na kapunta. Kisa may nakatang yung atol. No, wala ko ng bunyan. Wala ko ng bunyan. Wala ko ng asal. Yung pandong naman ko ng bunyan. Kaduhang bunyan. Hindi nakatang yung atol. May yung sa tao. Suko, mga tao. Nanong nahimo mo mong aman sa mga tao. Kamo may tao ron. Kung may yung sa Ginoo, anong wala mo nito? Sa Diyos. Ay paglingko sa lingkura, ay kung gamitan mo yung mong halang doon. Si Kristo sa una, nagseremonyas. Nagilutos mo nga siya.
Mga apostoles. Si Kristo sa una halang doon. Si Kristo sa una nagtukod ng simbahan. Ilang buwan magaya niya. Ang wala mo nagtuon yun. Bunalan ng anghel ang kuhan. Ituhan. Karang simbahan, pagkahuman, nino. Ya, magtapok kung mapatay niya. Diya rin mga hardis. Tapok kung mga ina ko ba. Sarta. Yan yung mga problema. Ako na, simple lang. Kaya, simple lang. Kung pare ko niya hindi ko matulong na aircon. Special ang pare. Mga pista na, nagkaon. Asa man naman pa. Awa, kani sila, kung Tingala. mag-uban niya sa pare, asan mo trabaho na sila. Pero bidya ka na kasi pare. Kasama na mo ipon sa Laagod to sa mga, Mga kaos. laagod dito. Ma-feel mo dito nga, sorry kami. Daghan yung mga ako balay sa una, mas daghan po na sa una, kada ako doha ka video yan, God, na ako mag-computer, na ako disco, na ako basketball court, doha ka karingin na, doha ka biliran. Kada hapon din na, mula pa na yung Uy, hilig dis ko sa una po. kami ko disco. Ipag-bahin-bahin na sa mga operator na. Sila na yun. Okay, disco mahilayan mo. Disco mo to. Oh. Kaya, for hire mo iba? Disco ka kapta ka Bili. gino. Ano ka? Dili ka sa balay. Di balay. For hire mo. Abot kwaon ni bayad. May sila diskuhan. Na ako'y sakinan nga. Sila diskuhan sa una. Kapitihan nun yung mga kuhan ko sa una. Disco, kapitihan. Pitihan ng mga hire-hire mga pista. Oh, rintahan mo. Pero nanara ko to. Hindi ko gabi mga Mahal ang gabi ng mga... Di sabay lang yung kuskatawan nun. Baka di ko mudawat kay. Sa ibiya po, di pa man po ito kapanahon. Oo. Di pa kapanahon. Di pa kahuman akong mga bata. Isa lang lang kasi yung Oo, di ka din kuhan. Kahuman. Ikadwa, history ito. May katungod sila na usap. Pero karon lain na. Hindi kahapon, dagan gapon sila. Sa una, mga, uy, klaro to. Mag-away. Pero marespeto ng tao sa kanila. Mag-away sila. Mga politiko. Gamay rin yung mga ulos sa simbahan lagi. Hindi, gamay rin kapag sa mga kuhan. Daghan. Pag 20 mga kapit na sa simbahan. O saan mga pag-ibig sa Hindi sila? mo gusto magbago. Nga, gamay rin yung simbahan. Sigana ang inaw ko. Dili magkubos, may bayin ko sa ka na mag-ulan, mabot na yun siya. Kaya Kana na mas ay. to. Kada adlaw ba ya? Alas gawa sa daghan gawa mananood uban. Oh, dili mag Ako kaya ang kita place sa na live. dito. Gawa Kaan. ko sulod ng kan. Ako ang panito eh. Dili ko mas upulo. Mag-ulan, di ko. O na yung mahina yung signal bitong tanaw ko, hindi ka nang dito tingali ko nung signal. Okay na siya din. Katong naging Domingo, ang ipangayaw nila, siling da isipin, abot niya sa ising ka. Kagad gawas ako gitambalan, mamalik niya. Doy kayo, bagsig. Doy ang katubig ko eh. Nagkakwarta. Kwarta. Nagkakwarta niya ako, wala man niya. Mamalik sila mo anak ko ha. Katong tanan nga nito, nagkataon na sa ano nito. Nuli-nuli, doy tagamay sa unalin ako. Oo mo lang, kapitan mo anak. Ito nung tawhanan ko sa ako nakaspirituhan mo na ba ni mo. Hindi ko masarap ko. Umulawat ka na po na. Hindi sa ako kami ito sa itak mo kasi kalalingan yung kaliwat. Primero pag panambal ako yun, naroon. Pila-pila ang tao. Kung gusto naman, naghan man, manabi man sila. Ay, sultiya. Manabi man, madala. Pag naman pang dawat na, hindi naman tayo rin. Hindi dawat na ko nila. Pero nag-ayaw na sila. Mana lang na ako, magpatambal. Karan. Sabi. Di ba ako nito? Ang kabangan ka po nila. Sunod pa tayo. Mayan sila kayo. Kwarta na ng patay nila dito. Bisahan sila sa simbahan. Ang naharap ako sila. Kasi hindi sumanto kayo. Minsan nasa kuha. No, kasi yun naman nila. Naupos na kanak. Tapos sabi ko. Sumukan ko. Gabi mo. Hanggang kayo na. Dari kami. Kailangan nila. Dito kayo. Gusto nila. Nasutian ko ng anak. Ang gusto naman ay ito. Ang nila. Or kapanihan sila nag-recall. Sila. Ang pilintin. Kadagan kayo mga tanaw ka. Ilahan na ng papel na pag-explain na mo.
Ang taga, nani mga trabaho ni. Kaya mga crispy, may buntang ko niyong tanan no, ato ning ito niyang itong itulugan bre. Yan na. Sige. Ito na to ni. Nine. Ala, apa naman ka limpyo ka na niya? Okay ra. Di sana din, Rio, hapong Rio. Tres ang danas mo dahil na yung mga Uy. crispy. Ito po, ada yung balaya, uy. Doon kayo na kayo na gitukod. Pwede ta makasulod rin, Mader? Pero, sana rin. Pero, kita pa ito na nung. Naam na yung balkoni dire. Balkoni. Na. Gamin pagpunta na sa una ba? Basta. Kung hindi kayo na balaya. Napalidag po yun na rin. May pa sila. Lagi po yan. Kalibutan ni bungto din nila. Ano? Mga panahon, tiris-tiris na. Sino? Kinaraan dyan. Ako rin, million rin. Dahil mong materialis besa na. Ako din. Kami ng ato, lagi taman. Una pa kwarto na. Kwarto ko na misang anak. Nay mais. Ay, unay mais. Ako di kayo ng balaya. Karaan ng ganyan balaya di ba guys? Katabi nila ka dugay na kayo na gitukod. US veteran mo dayang tagian eh. US Army. Lagi mga guys, yung ipalibutang na bukid nila ang lugar dito. Oh, bukid dito. Oh, piliputang bukid. Apa na ka limpyo diha? Ha? No. Sige. Naglipay sila ng anik. Dipoy ana siya. Tungkol sa kadugay. Huwag mga balay na. Mula sa Google, kaya sa sika. Malik kasi ba? Dipoy ana mga kuan ba? Espiritu nga. Kanto ba? Awa mo kumanda. Ang ban handok magignoon banda sila. Kaysa pitik ko. Basi nga ni nga balay nano ginapuyo Ako ni. ba lagi sa Karaan. kabagyo lagi? Karaan mo Wala mong yamiin na sila. Reliyoso ko noong tao pero si away si Dumot. Wala na handok sila. Wala naman si Ligi. Kami na pa kung pag-inom ta. Ang gawas ko. Kumba na lang. Kuan. Di ba? Papa may parto din. Oo, parto na lang dihagong mga gabat sa akong makasama man ang ginamamura ng manghod. Hindi na diha. Grabe concrete ko yung kayo makatrabaho, no? Bagdad po niya, kuan na lang sa pana. Kabilya, hindi. Ano na, saan ang grabe dito para sa kabanbaran? Hindi po yung kayo. Oo. Kalayo Pag ang wala kuan. po sa una yung mga makinariyas na ba? Oo. Maglisod pa doon ang dami. Karon siguro gitukuro ni nga ni balay pila ka milyon na ni ba? Nga ni ka. Gusto po lang Ano? Paano kayo na kayo ni? Grabe galing mo. Sa una, huwag ka may lagi. Boss, pila may katita tayo boss pag imong tukuro ni. Engineer man jud ka. Ilan na kang tidag kung tukuro ni? Bilyon. Bilyon? Bilyon? Basta-basta gida ini. Ha? Bilyon na siguro. Estimate ko kung lili ba, mga bilyon tayo gusto. Oh, kontraktor mo ini. Kontraktor ang lili. Pag-iskapo lang ani do. Pag-ulit siya kayo. Agod. Agod din sa iyo. Napagani mga kwarto diri. Kabarbaran mo kung yan isang babagkain na sa unang madamta ang trabaho ni. Siguro ganito, pwede sa minto. Oh. Oo nga, ganitong video ni Jan ni ano yun. O kani, wala pa nila sa una. Wala gani. O, kuhan, design na yun. Design nyo. Napa yung mga... Nakikilis-tilis dito. Napa gana din. Hari ang naglilipat sila no. Tapos mo siguro. Tapos mo liwat eh.
Gawa ko na, mabila na kong handog na anak ko. Wala na kong handog ay lambala rin yun. Ay, Para makita niyo, oh, tanawa. Tanawa na sila, nang dato na. Ha? Di na gila kayo matulog doon sa chapel, ma. ayay ka. Sige na nang palambo sa palit. Be, be, be. Be. Mabigan sila. Be, be. Kami na, be, be. Di ano mo. Oo. Asa dito kong sinilas. Ano sa gawas? Sukro? Ako wawanan kayo sa boys. Wala eh. Kukontak po kayo dito. May virus in body. Ano sila ang first floor. Kaya po kayo. May palto. Naku, pagkagawan nito doon ay. Ako ba rin nga sa taas doon? Banigot. Balit eh. Baka ka? Sa sine. Okay, mga kaspi, may buntag ka na yung tarang. Diri mo sila ang barangay hulong mga kaspi kay kami pirmahan, baga lagbok. Karon kumanang hita sa kapitan. Baga magamit na sila ang gym. Sa gym tawag tapok ron mga kaspi. Kadiri mga kaspi. Pirma tama lagbok tama kaspi para kumbaga respeto ta sila sa namunuan din eh. Mali lang pangalan sa barangay nila mga kasyo, Barangay Timamana, Vision Mission. Timamana, Tibod, Surigao del Norte. Ito naman ni barangay. Nakakawang minus dito, magalis dito, biyakan. Naghatag mo, biyakan. Magsakit wala. Nakakawa. Biyak na sa kung kapuko na mo. Duwas na mo. Di ba kailan? Kasi ba naglibak? Nagapon. Tamay. Ako ganit na ko naman naman. Di ba? Kuranay, parang ulit kaway. Yan, tanawa. Yung pista, isa magsumagay. Religyoso na po. Nagkaon na po siya. Dili mabuhi, maluwas. Ang tamang. Hindi sa pulong. Hindi ko nakita ang pulong. Nagpaasay, nagpapos. Kung wala ang buhat. Wala na. Kayo na yun. Wala lang kita di. Wala na dito sa sakitong. Kulang pa sa pilihan ng dili mo. Wala lang sa meeting. Wala lang kita na inform. Kaya kung na-inform Nagsabi, relihiyon. Datang relihiyon. Nagpahibahin din noon. Di ba ang simbahan mo tani madilik mo away mo tigil so bisa na ilahin pagtulungan pakay isa lang bis kung mamatay ka di ba magtakot ka mo maglinog-linog tinatakot ka ta naabay kung separate meeting nga rin yan separate meeting di ba wala bisa ng gobyerno karon ng gobyerno na nag-away lang sige di ba tihay sige pala yun pero maglinog Makiusa. Makiusa sa... Imantas akong pinaso. Kunya, musip-sip siya, matag malita dito sa pare o sa kuwa. Kaya dito na kung subtias ka matulan. Kunya, manang sige, corruption, sipong rakot. Kung nakahapok, kung nata sa silo, hindi ka mangawat. Ama, ya karon mamatay ta. Pero sino nakuna-una mo diya. Nakuna-una mo diya. Asti, ukipat na. Mamatay ta, 100 years dati sa katinulo sa tubig. Biblikal na, nas Biblia. Nabasahan nyo na. Isa katuig na doon, tinulo na sa tubig. Iniguman. Pinapakainina doon, kaniguman na ng Diyos. Nagpapasaan na sa sakit. Yung kaniguman, asa na padulog. Yung pinulog. Pero no, dagang kayo espiritu na hadri. Nalipay sila kay ang magdula, ang basketball, mga riyo, puros pamanikas, yawa, piste. Nakapalaw na asa na padulog. Ano yun? Dali lang mo, di kasi. Manang uban, mabuyakan mo. Ano uban na, uban na, manamban, nabuyakan mo. Yes, tanawa mga ba?
Magsigit. Barangay Kagawad, na akong puro pwede, wala din naman. May galing na, kay Tony Cristo. Dili, ayaw nilang tea. Ayaw nilang tea. Naman ang gamit ang cross, gamit ang nagbo. Ay, gamit ka si Cristo. Kinahanglan, gamito niyo sa inyo. Tayo pa naman. Sipagdila ka. Magbusarin ka. Anak ka. Bigala ka ng Cristo. Niya yung kinaiyan. Kung hindi mo niliyoso, kinsa ko sana, kinsa ko. Ito ganyan. Biro lang. Ginayang Ang bala ng Espiritu, ginayang din na ito. biro yan. Ito, gabali. Ikas. Yeah. Ay, kabuon. Kung nangulat ko, ay, kabuon. Palit sa Diyos. Nalukmay? Ito sa nalukmay. Kumingon sila, inyo ang agalon, agalon sila ko, agalon ako sa, pero ang Diyos gusto ko, gagana gagamit. Apa tanang ko? Gagana. Apa? Nasay, namin ko. Sulat, imagil. Ama na, anak. Pagkay ko. Umabot ka lang ang oh, nagsuti. Nais ko na ako. Apa na? Kasi kung ako bisa mong masalat, inis ko pasay. Kung saan pang pasay? Kaya wala. Anak, hindi gamit ko. Yan. Hindi na. Parang ko yung tao. Kaya, hindi ka. Hindi ka. Nung lumini ko tayo. Anak kami din yung wala ng kamay. Anak kami din. Ilan na isa? Tanaw niyo ako. Tanaw na ang cross. Italikdan sa iyo naman. Ubiyakan na daw iyo cross. Gipatay ka. Pinagis ang mga pamalikas. Ay, bala. Higop nga ang inyong asawa. Mga asawa, tako na. Higop nga ang inyong bala. Mga ginika. Ay, inyong upasukan yung mga anak. Mga anak. Ang kailangan ng asang natin. Kato nagsulting pa. Kanyang kapon lang ng luwan. Ikaw na sa papa. Nanggawas ng kao. Apan, walang saksi-kasi. Inumulong kayo. Ang ako ang kasi-kasi. Diyan, utulong, mamag-isip ka ako. Ano? Kaganihan na ako din. Nagkakay. Kung tanawan niyo na ako ikamit, nagbuhat pa kaya. Nagpala ko mga anak. Bilang gusto sa pulang na mahimong na. Huwag ka na. Takot na. God system. Wala ko pa po sa tinin sa sinulan mo. Kaya kung ba naman kayo. Apan mas mahirap yan. Kaya kung binibili. Apan kung mabili mo. Ipadala ko sa kanya. Hindi ko niya. Sukti at kinisisi. Wala ka. Kaya wakil sa isilit ako. Sumisulog ko ng gusto. Anak na sa kasalanan. Anak sa Biblia. Ngayon yung Biblia. Na kung bala sa Diyos. Apan, Biblia ini. Wala nakabasa. Nga nga. Ihatag ang ibukaw na sa inyong kamakayan. Nga pinay ka lang. Kung sa upang lawas. Apan, lawas ka na. Kung siya ninyo inyong lawas. Asa masakitan. Ang lawas. Kung espiritu. Espiritu. Tanaw ko inyong kamaglawas. Tanaw ko mamatay ka. Dito dun sa pag-iwag sa inyong lawas. Wala ay sakit. Mausa. Ang pinag-iwag. Iwalay na lawas. Sarap ito niya. Nag-isulti na ako kami. Ang mga sundang. Harun ko ito binibili ko sa pilis. Nagdala sa kapwa. Ang kalinaw. Ano nagsakit na? Tungod sa pagkakasan. Pero wala ko rin sa ito. Pero mag-tip parang nakakataon. Tanawa ang mga trabaho. Ano ba pa lang din? Nagsisalista na ako. Ikaw ako yung negosyo sa ano. Dahil kung panahalo na ako. Ang paraganan. Mayroon pa ng halat. Tulad ko. Nakita ang pagkakas. Yun mo. Covid ko yun. Ay, disman ako din siya. Nasa ako na ako. Sige ka dito.
Gidawat naman kami. Kambalan ang mga kaya doon yung sakit na doon tayo. Kung gano'n yung sakit na sakit. Ano naman? Kaya wala yung tao kung sakit. Ano ka sakit ka na? Huwag tanga ko. Kaya sakit. Ang kawalan ng mga mga. Bisa sa di ba mga bisa sa kwartahan mo. Subukan na. Tayo kita. Tayo kita rin. Ha? Tayo ba? Kesyo. Salamat po din sa tayo. Sipan mo. Hindi pa ito, pero sukal po ano daw. Pero sa mga balkon, mga tao ito nangalibok. Pagsulong sa simbahan na namanikas. Ha? Bakit tinuod ng Katoliko ko? Ayaw patya niya si Pablo. Ay patya si Pedro. Ay patya si Cristo. Pahawat sa kanya, sa Diyos pahawat sa pangalan sa Diyos kaya ikaw nagdumot. Temporary, no? Ikwintas mo si Cristo, gusto ka si Cristo na. Si Cristo, ano lang, pasan sa niyang cross, ito di makira mo. Nala ni Birhen Maria. Iya, anak nagtugos. Kung maya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginong sa aking sila. Ikaw naanin mo. Kamu nagpupos, di ba kira? Kamu nagpupos, nagpupos. Tama. Nagdala ni Birhen Maria, pero anak ko, Gos. Nagpunta ka Diyos. Sip-sip. Kinulit ko sa tao. Ikulit sa inyo kasing-kasing. Iyang buhat. Kaya kung mamatay ka, makaluwas ni Mudo kinulit. Nagalos na ako yun na. Ang simbahan los na ako yun na. Mana ka sa simbahan, kurus-kurus balaan ko ito. Kaya ako nakwali dito, balaan sa ito. Naghanong daw ito, mga kapit. Pagkaon niya sa hostias o tanawan ng binuhatin, hindi ko man. Magkaabag. So kung kaabag ka magbinuhatan, daghan ka di pakaon, kapulong sa Diyos. Di ko na ka nagpakaon. Kung mapatay, gisingan ako. Nasahin kita doon sa tuwagat sa langit. Tuwagat sa langit, yung nagdumot. Tuwagat sa langit, giro. Tama? Wala ko nagsasawan na. Ikaw nagsuwan, pamirutan ka. Nadagan ka nagbuhatan na. Kanang amahan na mo, born again mo mong dili, dahil sinta, ahala sa Biblia. Sulat ni Mateo Lucas, pero gigamit sa Katoliko. Nagsulti kag amahan na mo, nagtuman ka. Dili imo kasi Ginoo sa last dos Pablo. Usa yung sala, Ginoo nakapahaw ka sa yawa. Ginoo, nakaumpisa Ginoo, nagpakaon kami sa sibang Ginoo, nagpusan mo sa iyong paggamit sa Biblia. Ito ulang ang tao ninyo, ano, tingnan niyo na, amahan na mo na, salita mo na. Na, mali, pero wala yung sobrang mga matay po. Kasi kami, kapitan sa Ginoo, taan nga, kongres mo, mga tupang dito sa Ginoo. Bisa ada pakai ini. Anda ini. Tapi yang mengada dino, mau ubah sini, yang mengabata. Ambil dilihat. Lima kesetiaan sini kemahan. Testing mo kamatay tinuod ko sa inferno. Ako ginisip din init ay inferno. Kung kita na may fight tadi kali mo kan. Oh, tani ano. Okay na ako nagsubi kanina kay dili lang ano yung sakit. Mas maayo na mawala wala. Magtuba ng pagbuhat. Kisay paano yung Katoliko? Born again, kapadista, di sa isa rin. Kabahin-bahin ng katulog sa false ito. Isa rin ang Diyos. No? Giro pa tayo Katoliko kayo. Nagsimba, ikaw na gusto yun. Di maluwas ang tao sa tayo. Hindi sa pulang.
Kung di maluwas ang puno. Wala. Kung di gugma kasi gusto. Di gugma, hindi sige. Kung unsa ang dili buhaton siguro. Yan ba kira? Dami. Magsimba ka, pati. Di ba mag-anak mo, ma'am, no? Madam, mag-anak mo, isunod-sunod na ako na, paglawas ba, kasi mayaon ko mo, kasunod. Pag-ibig. Pila kayo tatawa niya, pag-ibig na. Kali ka nagkapulit-pulit, yung bahay, hindi, gani. Ginaw. Kisa gani ang ibang lista. Juan, Marcos, Mateo, Lucas. Ano sa ibang lista? Tagasunod-sunod na niya. Kung Ginoo, maminaw ko nimo, ipagaw sa baba, kung ako mismo. Tama man ito, di ko maminaw, di ko kumusog, di ko tanaw ay nagawas. Pag tanaw sa ipag-ibig, wala ko sa Tama yun. patay. Kung ako siya, nagkaon na masyumpan. Ang pangat mo, okay, ulit-ulit. Wala. Alam, pinag-isa Espiritu. Simbahan niyo, Diyos, pinag-isa Espiritu. Kung ito ang mga Diyos, Espiritu, mugamit siya. Tanaw niyo kung di ba mo? Ayaw na, balungan, na Espiritu. Di ba? Sa inyo. Di ba? Tanawan niyo, dagang mga bukas. Dagang magmawala. Dagang magmawala. Sila lang. Katoliko yun. Dito ako sa Diyos, ang mahal. Ako sa magbubukas sa langit sa iyo. Dito ako sa iyo. Hindi na sa iyo. Di pa na ang konses sa lalang sa Espiritu sa natawag tindikan ni Virgin Maria Noel ng Ardos sa subo ng Ponso Pilato bilang isang sakos na matay ng Ilog. Isa ka sa sila. No? Nakalikot sa Diyos. No? Di ka mag-Ardos subo ni Ponso Pilato bilang isang sakos. Ngayon siya mo balik sa Dr. Ponso Pilato. Nalatuwa ako sa Espiritu Santo. Tama? Espiritu Santo. Kanang nagsuti. Di ba kaya? Di yaw-yawan. Na ang santo gali balaan nagtunan sa sugo sa mga apostolis. Sugo ni Kristo. Igugma ang iyong kama. Nga, nanging Espiritu. Nagdumot mo. Ayaw pagdumot. Ayaw pamalikas. Ayaw paglingkod sa lingkod ng pinasilunan. Nga, nanging Espiritu. Kaya nga itong haptik ng Espiritu. Yes, Holy Trinity. Nanging Espiritu. Ang santo balaan Marcos, Juan, anang mga propeta. Pero naanak rin yung ang ama. Balaanan ninyo ang pulong. Igugma ang inyong isip ka inyong samsi. Kung unsa ang dili gustong buhaton ka ninyo, ayaw buhatakan niya. Kung dili ka gustong libak ka niya. Pero tanawa, dinong ora, pero tanawa. Malandas mo, kumain mo, 1, 2, 3. Okay na lang, gamay na po. Tinawag mo. Pagkadaghan sa awan ilon, pagkalingit sa mga nganipan. Gamay mo, kung saan ang pamahagis po ng nanibro, kada makikaway ninyo, hindi yung pinugmaon, kaya wala na yung bilis, hindi na bato sa aman. Yung bililo ninyo. Kaya nakita ng higo mga kung di ba ko, sila ang nakita. Diha mo manghagis nila sa pagkakas. Kung naibanang niyo nga, lahokog, sipanambog, panumbag, tawaran. Tawaran yan. Walang sa akin, Jesus, kaya napapasakto ng pagkakas. Nasa siya pagtulong ng proud case. Sabi mo sa simbahan ng Panginoon. Tama? Gusto mo lang pa. Kung sa inyo sa inang sa
sa anak sino. Ang sunod ka na ako, maluwas. Anak pa rin itong tikisa sa simbahan ko. Pastor pa rin. Ginoo, anak sa Ginoo, nagpasa ako. Ginoo, ano ko ako. Ginoo, nagatiman ako. Bisa ng mga tao na ano ito. Ipasunod na mo ang mga tao na hindi sunod. Dili ko parihan ng tulisan. Tama? Dili ko parihan ng tulisan. Tulisan siya. Dili ko parihan na ako. Nagtuman ako. Yan. Ingat ko ito. Ginoo, magkasasala. Tulisan mo yan. Ba't ako sa tulisan ako? Kriminal ako, mamamatay tao ako. Dili ko makaharong kami ka maulaw. Masaya ingat ko lang. Masaya ingat ko. Wala. Nalipay. Wala ko nalipay nito. Nalipay. Ay nagpubos. Munang nianhi ako. Nagtuman siya. Ang tao na ikot mo ka lang. Naikot mo siya. Ang tao, mag-focus. Wala ka. Na ako din yung lang. Pero hayos ka. Kailangan magamit sa video. Okay, majority mo yung katuloy ko. Kita. Ama na mo. Kita. Wala mo. Uwi. Dali kayo. Uwi. Kinasing-kasing. Ama naman na sa lahat. Dali yung nga lalo ko na mo. Yes. Pakarugin mo. Kasing-kasing. Ama na mo. Anak. Pagkay, diri, impyuhan ang iyong kasing-kasing kayo. Nakakipagdumot. Pakarugin ka. Nakakipamalit. Pakarugin ka. Pagkay ka. Ama, sige lang, sundan na niyo ba? Ama, kaya ba niyo? Ilan na pinilitan mo? Pinilitan. Ama na mo. Di ka kinising-kasing gina ha? Nga buhato gina ha? Ama na mo. Anak ka sa namin. Pagtay mo ang imong anak. Umabot ka na mo ang imong inalihan. Matuman ang imong pagbuhat. Kinisita. Imong samsalawa. Ang kalanamot sa adlaw. Ihatag ka na mo ang adlaw. Kung pasidluan ni sa among mga salang, ingon sa magpasay sa mga salang. Dili mo kami ito yan sa kayo. Hinuwa, luwasan. So, karoon na kayo sa inyo. Saan ka nga matuman ang imong pagbot din sa yuta mo sa langit? Ayaw pamalis. Bano, igugma ang imong ay mong asawa. Asawa, tahora, ay imong mga ginikanan tayo kung luwa, kusok kayo. Anak tahora, mga ginikanan. Ayaw pagdumag. Ayaw paggamit kami na nahimo kang alam doon. Tigtagang naggamit sa Diyos. Pero sukay. Tingnan sa kung saan mo salat, kinuha nagpawa kami sa inyong paggamit sa kaya ang templo mo ito ko sa Diyos. Ang kasi. Ilang buwan niya ang mga simbahan. Nag-usap niya, puros mga patay. Yes. Nagsubok ka. Mutuman ko Ginoo. Himayaon, ikaw Ginoo. Ano? Kung pangatanan ka ni, pila ka ibang lista. Pinakulo ko, kabalo. Juan Marcos Mateo Lucas. Ako na isultihan. Nagsaan ka. Ginoo, maminaw ko. Ginoo, musulti ko. Ginoo, mubuhat ko. Nga, pangatanan ko niyo, nagsimba mo. Ang iwasa sa pare. Manit ka. Bigyan. Kinsa na yung Biblia. Basahan niya dyan 16. Wala ko pa mong ninisulti sa sinugdan ka. Ako, ubat pa man kami. Yes, Kristo, ubat pa na to. Kasi Kristo ito kasi tama. Yes. Di sa gusto ka mo sa dyan. Sa ngalan sa Diyos, pahawat. Muna gamit kasi ang gibalahan. Temporary ma. Pero ipalit ni espada. Espiritu. Ipadala ko ang espiritu. Ako naglasa man. Ipadala ko ang espiritu. Harun, espada. Balik ko na yung mga kami. Nga naglaso ka. Matuman ang pag-uot. Hindi sa'yo tayo sila. Kaya po liba. Kaya pag-upo. Kaya pag-upo. Ay gamitan. Akong ibala. Nagamit kasi yung ibala. Akong mga binahatan. Gamit ka ni Birhing Maria. Ang kinaiyanin mo. Tinulit ka na. Gamit ka sa cross. Ipalagsang dito sa cross. Kisaan niyo ang hangyo. Ang nabiyaan mo. Dahil itong cross. Ngayon din ako. O kanya tinulit mo siya. Ayaw ka mapagpunta sa ito na pinagpunta. Kasi inuwan ka lang. Kasi inuwan ka mo. Hindi ko pumunta. Kasi inuwan ka lang. Kasi inuwan ka lang. Hindi na ako sa pagsakit.
Anak pa, boss. Mataas. Boss. Anak pa, boss. Mamatay ka. Pagbabahan. Bobo. Full 60. Sige, testing ko naman tayo. Ulit tinuan. Ayaw, ingon natin. Mamunod sila sa hindi ko ba sa ito kung ano sa ito. Sakit, no? Ha? Tama ba? Mana tanaw ang tahan, di ba na? Ayaw pag-upog. Di ba nangyayin ko? Nahanap mo na siya. Sulat si Kristo sa yuta, tagitan. Magtutudlo, mayan mo yung kamulos ka. Kini yung bayaran, bahan, daftan, para sa inyo, ikaw na dinadako sa laban, ako, di ba kira ako, nagamit sa inyo, tapos natulog ko, yaw-yawan ko din, na hukmin siya, hindi siya takan. Example sa inyo, kinsa inyo yung hukman niya, may nga si Kristo. Sige na, tumaga, hindi, dakutan siya, nakali sa ibang, yaw-yawan ko siya, dakutan siya. Sige tubag niya, kung wala kang may sala, hukmin ka na. Ayoko hukom, Bikisin mo hukom. Kung dali kita dak ito siya. Ano siya? Bisa ulit siya. Pero away niya siya. Away silang papa. Kung ikaw ganyan pasayuan sa narasan natin, ikaw tama. Pre. Kung saan ba papasayo? Ay wala kung papasayo. Wala pasayo ni mo. So, ano pinawali? Useless ang ako pagkakawali. Nga na ayaw useless ang maoran dyan ko. Pagkakawali ko useless. Buhay Diyos, nakulit mo ay biyakin mo yung suka. Mga rin pero lalim na nakikita mo. Oo na sa pagpapulong, hindi niya sa mamunaw. Gamay ang sala, mas okay, sa takok sala, kriminal ka, sa kasala, takok mo.
nalipay ako ng pares. Usang siya. Ano ko kasi mo? Mama, kasi mga pangulis na. Gagamay sa lang. Kaya mo ko gagamay sa lang. Gamay ko lang bayan. Kaya sa kanila niya. Kasi tanan. Ano? Siwan. Hindi na ako magkinahanglan o simula o simula. Mali kayo ng linog-linog. Anak ko sila. Anak dugang sa Kristiyan. Dugangan. Katalangan. Ang magkuha-kuhaan. Kumain sa yaw-yawan. Kailangan mo sa simbahan. Pagbalaan mo. Tama. Tama, pre. Tama ba? Ito sa daran. Hindi na magtuko na pagkakagawa sa simbahan. Hindi kisay Diyos ng simbahan. Patay. Manalabuhat mo. Masuntiwan mo pinulit siya. Buhi Diyos. Di ba yun siya? Hindi ka pa mo. Lugad mo niya. Sulti sa isa pa. Mag-sure ba? Mag-sure ba ito no? Mag-sure ba? Naluwas ka? Nawala ka? Umanak ka mo sa altar. Biyahin altar. Sa taon. Altar. Kahit ito sa taon kasi naman pangayos. Sip-sip na lang. Ay magkakatunog ay hindi sultin. Tapos ako, masultin ko karoon. Masultin mo ko. Na, tama? Tungkol kaya ang tao, ang may kumahon sa kalibutan. Ang kalibutan. Yes. Ay pala. Dapat nilalim na rin sa mga kalibutan. Dili mo ko yun. Tapos ay tapos kami. Wala ko na kinalaman. Nabibigos. Ang puro na ko yan. Si Cristo ka rin ay parang susa. Magsigit ang parang sa inyong gilid. Dos lang sa makingit. Kahit mabang kaloy-an. Ito ko na. Adong-labon sa inyong silid. Ito ko. Isa. Anak bilik kami sa espada. Pwede sila ito sa isa sa wala. Wala po ito sa yang bisa ito sa anak sa halay kadihan. Apa na ang ako sa kanya? Babag ko. Ang bilik sa magpapalala. Taraw niyo. Bilik kami kaya. Bilik kami kaya. Apa nagkahin pa siya? Kung panahon siya kaniya. Alam ba na niya? Dagal ka ng panisniyas. Dagal ka ng kailangan. Anak ko, sana sa tao. Muripin sa sama sa bitahan. Kapag ito ko nga ang mga kamera. Doon ka kaniya. Doon ka. Pag-alis kay Bono, ang akong iba. Paano mo pa yun? Diyo ko na. Sa inyo masa. Ang mga tinulog yun. Ang iwas. Gusto mo magiging kamaya.
Usa mo na. Kaya, ang mga sa Espiritu. Gamitan niya ang inilawas ng mga pagkakam. Dalawang panang. Dalawang rin kalimutan. Tuloy namin yan. Sa akin, di ko mga Diyos. Dito di mo ang kasi huwag kang bigyan ng siya. Daga, ano bakit talaga? Lugaw sa inilawas. Kapag talaga, ang inilawas. Pagkakay ka. Kaya nakalugod ka mo sa ako. Pinagkita niya. Kung dito ka mo, anak. Kapag tanawan na niya yung kami. Kung may yung pagkaroon. So, dinami. Wala. Apan na agad mo kung yung nag-isa. Dito. Kung ako sa iyo. Salamat. Oh, maksudnya kalau posisi itu yang apa namanya pembawa ayo kita biar dokter ayo kota sedang terlalu udah tidak apa udah apa sih udah bentuk kerana tanawan niyo ang inyong isa sa mga nangyayari sa pasang tayo siya papagtulog ka na gusto ang kamura ang pagtulog sa inyong mga kanera pagtulog ka siya mo sa kapananan pwede na magtayo sa ating kami ang pagpasok sa klas para sa mga pagkakas. Dahil ano naman ang pagkakas. Apan bigamit mo na hindi sila kanagtan. Napasayap. Apan wala sila masayap. Nagpatisnes. Pagkakas mo sa tinulit sa tao. Ikulit mo yung ito mo kasi kasi. Dahil ang nasa sa Espiritu. Espiritu ano nasa? Kung umatis na ako, sila ang pawalong ko na ako. Wala ka, manakataw ko na ako. Ako na sila, nagkakas, at ang Espiritu. Salamat sa Diyos. Tubig. Wala na siya tubig. Ako na selain itu tanpa lubong dengan terus ayo baca sih petani kenapa kamu lihat kisah ini ayo atau menunggu aku saja sama berkata dari tokomu dahil yung angkon ng katuloy ko, pabraan, yung mga raisa. Ako, tinuod, apostolik ko. Dito ako sa Diyos, Ama, magkakawang sa Diyos, magbuhat sa langit sa iyo, tapi ito ako sa iyo. Punta ko na sa Kristo, ipanangin ko sa Diyos. Anak, daggan kayo ng bugiro. Kapilitan, ng bugiro na yan.
Ama na mo anak sa nila. Nagtuman, kasi doon kami sa mga nagpasaydo. Ay kung pagdito sa likuran ko, bugira. Tinulang, pari ko sa utang. Eskwelahan mo. Kabalo mo. Anak. Kisa nagpatay ni Kristo, siya nasa si Caiaphas. Cross. Ano magpintas mong cross, ipatay na si Kristo. Sa una ng 2,000 katuig, okay pa na, kaya ipabugubog pa dali sa kalibutan. Karong 2,000 na katuig, panahon na sa Espiritu. 2,000 katuig, gabi, sa gustong taon-taon pa. Di ba nasa Biblia? Tugod ka na ako, nagbahin-bahin ka mo. Huwag basa doon. Nagpahinga ta kay si Kristo. Ano sa si Kristo? Ano sa Kristo? Si Kristo bira, insenso, bulawan. Tama? Si Kristo gani, gisulay gani. Ika mo, manso ka niyo. Mira, humod siya, pangalang Kristohanon. Paniginay niyo, hinibalik. Mira, insenso, spirito, Malakyas. Oh, Lord man, ang akong pangalan ng pasinungan, nagsunog ka mong insenso, di mo kalimutan. Akan gilapas ng kasubuan. No? Ana, malakyas to. May pinalabi ko, oh, kamo ang taang isultian ni nga magsugtudlo sa ginan kamo sa Dios, magtudlo sa bahin sa pulong sa Dios. Apan gilapas niyong kasubuan. Yes, kinadato dito man. Dawa ka ron, pobre kayo mo. Kaya dato ulit panahon. Dato ka sa pare mo. O kisa man siya anak sa Caiaphas, ang pari magtutulog, Rabbi, dili amahan. Ang iyong kanyan ba sinuyo mo palag mo? Dahil, ako na ipuan ko, uyong-uyong ta, parihari ako tayo. Alam no? Kamura ba, sip-sip yung pari, puli-pulihan mo diya. Karon ako kay kagasto, kapinanggal sa pari, sunod tuig, lain na po pari. Yan, pare kabalo mga to. Panid ininyo ang tao na nagwali. Meron mga kabalo itong bagong nasa niya. Higikam ginagawa dito, kasi rapist to. Tama gad. Sustento mo ha. Ang yawa mo supok, ang yawa mo mga kaya wala yung pupon mo. Hindi na kinahanglan ang yawa, kapitalon mo makasala. Ano man? Kinaihan mo ng yawa. Malipay ang yawa, magpa-Diyos-Diyos sa kapitalan. Pwede magayon ang gamito, no? Ang yawa nila, di ato sa ano, ako ni, singalan mo. Ako ni si Marisa, ayaw, sakitan lang, ay nagpatya, bubalik na na. Oh, wala na sa Biblia. Sulan niya na. Si Job, ako ni si Job, Ginoo, ako ni si Job, ayaw. Pinato ka na si Job. Pinato kami niyo, 2,000 na kami niyo. Pinakadato, mga kaya ko na, giro na. O 2,000 kami niyo. Pero, dahil sa anak ha, antong minsan sa Ginoo, isulay sa Diyos, ako lang na si Job. Isulay sa dili, ayaw, sakita lang. Oh, sakita lang. Pero mo, balik naman. Ay, nagpatya. Si Job, manghabong ang kuan. Ulo. Kinagtuwag sa Diyos. Kung kita ito, asa naman Ginoo? Tingnan ko sa anak ko. Anak ko kasama. Po, asa na ang imuhang Diyos? Pang, asa na inyong Diyos? Among Diyos, anak, hindi. Matay sila ka na. Wa pag isa nagbahay sa Ginoo, dapat magbahay ko sa Ginoo. Nagtuo ko nimo ganun, ipamatay nimo ko asawa sa akong anak. Baag sa magbahay. At tuloy ko ng Ginoo. Kasi nitabaw ni Hab, bilato sa sobra pa times 2. Kaya walay anak nga makaluwas sa kinikanan. Kinikanan, anak. Kamu mag-uor na po na yung anak. Si Kristo, hindi ni Maria ganyan. Kasi nag-idol ni Mama Mary. Ang mayroon ganyan, sugot ganyan yung bugtong anak ipatay ganyan. Tungod na maluwas ang kalibutan. Kamo, yung anak mamatay, suko mo. Ginoo. Ipatay mo. Yan, yung idol mo ni Mama Mary. Gusto mo sa rosary? Gusto mo rosary? Sakripisyo mo. Gusto mo ni Kristo? Oh, ang gusunod ka na ako, mamatay, uban ka na pasanan yung cross, sama ka mo sa mga cross. Bulahan mo ang gidaw-daw, gilutos, ginagpuan, ang magsuti sa brangka sa bulahan. No? Mapadayon sa kamaturan, no? Dili na ito makaya ang buhat sa mga apostolis ka niyan. Ito, nung nagsingko ni Bali, gupot, o karoon, no? Dili, gupurong, tinaan ko diya sa barangay. Saan mo ito ka niya?
Problema ko. Ang dapit na ako. Gusto na. Mga baday ko din, making away. Naman ko din, dili ko rin espada. Espada ko manulti. Ang gusto ko ani, Sadaan. ang gusto ko ani, naisal na. Hindi ko gusto ko. Manis espiritu ng nasan. Bibikan na. Tanan ako nisulti, mas maayo mo. Ayaw mo ko na ang simbahan mo na isulat. Daan mo na, patambal-tambal. Pero nabalik ito kanina. Nabalik ko karon may katulong mo mga pagpasaylo. At tuway mo tao, may kasilangan. Pagpasaylo. Di ba? Ang yawa, ganyan, makakapag galing sa iyang anak. O diba, ang yawa, manambal gani. Kung sa pagkakang Diyos, na ang problema, wakal dito. Kuya, ang yawa, padatuan. Tapos lang ka. Wow. Speed. Okay. Hindi nga ako na po di pagkakal ng pag anong mali. Matay din ito. Buhat mo. Kaya ang Diyos, wala yung makasumpay sa tuloy. Amen? Na? Amen. So, ginusumpayin ko mo. So, may pagkanon. Mo pares ni amahan din mo. Ang kanino mo na, balik pa ang nasaan kita nga ito na si Apolos, si Pablo ang nagkamatay, si Apolos nag-gisbis, pag-harbis, kwarta, kaldo. Di na hanggang mo sa langit, kaya nagsalig na mo. Kaya dugay sa simbahan, nagsunsuri sa simbahan, halang di ba kira? Di gihakot sila sa impino, nag-ingon ka mo dahil sa langit, kapag ka mo mismo di sunod sa langit, gihakot din mo mga tao na ito sa impino. Yes, di ba sa sunod sa langit? Eh, mo tuwas yung amahan, hindi ko sunod sa langit. Ano man, di mo sulti sa kamantura, digday ko na mo. Ako pa daw, trabi ako ko. Nga, sige mo katawa niya. Pagpusta ko, uyog, kalimutan. So ha, uyog na lagi ginawang kayo. Okay, pagsabi, Diyos ko Lord, Diyos ko Lord. Kinsa tayo Diyos din. Doon mo kumatang sa spirit, karubi. Good Lord. Yan naman ikas. Musabot ka, kusog. Ikuha ko na sa Diyos. Tingnan sa anak, kamu mga natan, kuhaan niyo. Ikuha ko na. Di-harvest na ron. Maninay na mamatay, Dre. Ano din di mamatay. Tungod sa doktor mo, siyempre, disunpax man. Science is the system of understanding. Disunpax mo siya. Vaccine na. So, nauna sa tao na mga system mo. Therefore, I conclude ba? Voice ka. Science is that. Ay pa akong kabuhat ng tao. Pero hindi makabuhat ang kinabuhi. Tama? Kung sa atong kasakit rin ko si Alta. So, di Alta mo mahal, si Dik mo kasi mo mahal. Di ba mamatay tapat sa mga talit kasakitan? Kining kasi ito, di ba po rin kasi ito. Ilubaw na pala itong lawas. Kumena. Ikaw na ba sa yan, sulit ka. Nga, nag-organita, walang ditatuhin na tayo ng kalibutan Diyos tayo. Ikumpara ni mahulog malagakot ang mga balas sa baybayon sa mga lubing kas datis kaya ito niya sa bukit ipang human ang pag-altos niyo sa impyerno. Pero kung kami taon tao, astig na pizza. Kanawa na ito, kalitin na namatay. Ito sa pagtik ko yan. Ang problema, sikat. Ito ang langit. Yan, dalo. Mura mo na itong nanda po kumangahan. Nag-ampo pag-amanaw, nagtumanta. So, palistik. Bigo kasi yung ulo. Tama? Di ba ako mga ulitaw ka na mahipitan ko na pagkabuti dito, sumpang ko na tama lang, tama lang. Ismail na mo sa istorya niya. Tama! Salita ka, guwapo ka, salita. Kamu di ayun. Salog mo ang naasting. Pero pag karon mamatay ito, maghilak-hilak. Mga nausahay, kalibutan sa mga patay. Buhi pa, gibibak, gitunglo ni mo, anong gitabag. Pero nga nung mamatay ta, bisa tangan mo, yung mga pag-inulinis. Ano man, karon pa ka, nakita niya. So, manapak ka.
Sa unang panahon, iyaw-iyawan, hindi pa naman. Lumaw ng kasagaran, anak mo. Bakit na wala ko kaatiman? Anong wala mo mo tagatiman? Pinakilala ka si Paon ka, sino? Asa naman siya? Sa una, nung gipiyat. Karang patong saan buhay pa? Bakit? Asawa, sige na. Hindi ko tumutukan ng mga wala ka rin ng pamilya. Hindi ko kita ng pamilya na nagtuman sa solis. Tama? Naagiti anak na ito. Pero na walay anak na makaluwas. Ang atong pamilya na nagtuman sa solis. Bakit pamilya ko ninyo, Drio? Tama, madam, no? Sige mga gwapa kayo, no? Sabi na hindi ba ako parang lagi na yung kadisyon din. Kisa nakakita ka niya, hindi ko yung sulti. Nausap mo. Doon sa tingog. Nausap kong panaglay, no? Ya, sa tipo kalibutan, kinsa'y nagwali ninyo, anak. Tulad pa yung bibiyak. Ang tao, nagili gusto mong biyak sa saga, dito mo. So, yung nakita ko, si Jim Jim, natadungok na, ganyan kung ibaan yung mitri. So, nangasya ka mo, ikaw, mga saksi, kamo ang saksi. Na ay nakakita, lay nakadungog. Isa lay nakadungog. Anak, nun. Kana nakadungog lang nasa wali lang ba, lang na ko ba? Kisa nakikita, kita mo. Kita ka na nakikita mo. Dubli, pag-arang ka. Wala ko yung kahang mo, kasi hindi mo kasi nuli, wala yung kwenta. Patay din mo si Kristi. Kung wala kong krus, huwag ka na balaan. Hindi, tangan ka din. Dito pang libak. Okay na. Kasi rusa rin. Sakripisyo. Hindi ka man lang mo sa kalit sa tayo rin nga natin huwag ka naman kalanaw na usap na kaya sama na. Kaisa lang mo ba kapag-ampaw kasi mo. Tapos i-feel mo. What? Kasagaran. Katulik. Ganyan lang. Jaga. Alin mo anak na support din. Anak support ka. Tampado mo tika. Isa na nandan ng pagtulungan. Gigamit din si Virgen Maria para maglibak mo. Dito ako ganda sa pulilakan. Dugo. Bagay, wala kita dugo ko dito sa tulungan. Isa na nakita niyo din. Aluwakan, wala na reflect. Palagmay, sabi niyo. Kasi ma-reflect ako na kasing-kasing makita. Uy, mag-ibig panitan. Karot pa rin dito niyo. Kasi ako matang. Dili ko naman siya. Dili ako nagkamit sa Diyos. Hindi ko pa dili ko pastor ko. Patikista din ko. Nanood ako patikista na ako pastor. Sige pa kakasunod. Dahil nakita ko sa ng barangay. Ay, dok, normal gitu. Tama. Kira. Wala namang kailan ako. Anak na. Hindi ka pagdali mo nunguan ko. Organize mo kung ipigil, lipat tayo na ni. Hindi. Hindi. Inabot. Inabot ako mo. Anong kilo? Anong prima? Ay, akong anak ko. Pulis ko na kung sa kanya, nice ka. Hindi na. May labot ko. Matapos panggirahan. Ayaw yung mukha. Mas
Nangga ka na. Kung tao. Kami po, bida. Kami po, bida. Kami bida. Para makulit. Ano, mga kapitlis ng lawas. Kailan ako, luwa-luwa. Luwa ko, ginawa. Boleh bata ke bawah ini. Belum, woi, nana dia sudah saya ngobrol. Tahu, tahu sawah. Ini ada tenang.